Ayan na po. Nag-light ngayon. Standard na po yung cooling fan niya. At hindi na po nakarigta itong dito ka. Hindi na po nakarigta itong sa condenser fan. Paandar ito yung aircon. Tingnan mo kung pinaandar. Maandar na yung sasakyan pero hindi umaandar yung fan ng condenser. Yan ang tama. Ngayon magpapayag ko na po. Mandar. Pas mga kasi. Okay. Ito na po yung Corolla na ang kinabit yung surplus na distributor. Yung distributor na to ito yung pinakita ko na makalawang yung loob pero nilinis ko naman ayos na yan. Kinabit ko, nagpalit ako ng I-80. Na-check ko na lahat yung mga injector niyan. Ang problema nito is yung hard starting niya. So ngayon, itatry namin ngayon. At ito yung distributor dalawa na pinagpalitan. Ito yung ang brand nito is wala nakalagay na brand kung ano to. So ito yung unang nasira. Ito yung pangalawang nakakabit circuit. Yan. At ang code na nakukuha nandito sa problema, nandito ang problema. Yung distributor to. So pwedeng gawin ng pagpalit-palitin ng piyesa niyan. Ang problema lang mahina ito. So nag-decide ako mag-request ng surplus na distributor niya para umayos. So ngayon itatry ko na. Ito yung pinagpalitan na I-80. Yan, kasi ito yung problemang isang sinasabi doon sa trouble niya, yung code na nakuha. Nagpalit ng fuel filter. At ito ngayon, nakakabit na. Titistingin ko na ngayon kung anong maging resulta nito. Nakakabit na yan. So nandito ang susi. Try ko na siya. Try ko i-start. Ayan, one click lang Mandar na siya kaagad. So resolve na yung problema niyang hard starting. Ang ayusin ko na lang yung sa idle issue nito. So patay ko ulit. Ang sabi kasi nung may-ari nito, 50 times mo siyang i-start. Hindi talaga mapapaandar basta-basta. Ngayon kinabit ko yung pinagtanggalan niya, yung pangalawang kinabit na nung may-ari nito. Ang hirap talaga paandarin. Minsan na-andar, minsan biglang mamamatay. So iniscan ko na kasi may problema to. Tatlong code ang nakalabas, 12, 14, tsaka 24. So napalitan na lahat yung problema na yon. Patay ko uli, start. Ayan, one click na siya ngayon. Wala na siyang problema. So isosolve ko na lang yung idle issue nito. Kasi may problema yung idle issue nito Buti na lang hindi nadali yung ECU. Hawakan mo nga to. Ayan na yung minor niya. Hawakan mo, naka-video yan. Kukuha na ako ng tapik dito. Tinanggalan ng may-ari ko dahil nga pagka tinapano ko ay sobrang bagsak yung minor ito. Isang
muna. Yan yung idle niya ngayon. Nakadala na dalawang distributor, pangatlo na itong distributor na to sa plus na kinuha ko. Pero isang palit ko pa lang ito dahil noong una galing ng Bicol to eh. Binigyan daw, tuwan-tuwa yung nakabili, binigyan daw siya ng distributor, yung pala sira din. Kaya muna natin painitin niya. Papatayin ko lang ulit muna. Yan. Sa akin po. Sige, patayin mo na muna. Iayos na lang muna. Umandar na? Pinaandar mo na pala. Hindi na mahirap. Hindi na mahirap yan. Kasi unang paandar ko dyan talagang diretso eh. Huwag ka muna mag-aircon. Huwag ka muna mag-aircon. Patayin mo muna lahat. Halika rito. Kasi nakarekta yung mga pandati dito. Oh. Nakarekta yung pandati dito, di ba? Kaya nga, pwede na yan. Ayan na, hindi na umaandar yan. Pag nag-aircon ka lang, tsaka lang gagana yan. Pag nag-aircon yan. So gusto mo, try mo muna, testing mo muna. Okay na. Buksan mo yung likod, papakita ko sa iyo yung mga pinagpalitan. Itong PCB mo na to, basag na yan eh. Pinalitan ko yan. Ito yung problema, tatlo. Ito at saka ito. Bago na yan. Andito lahat yung pinagpalitan natin. Kasi yun ang lumabas sa hula eh. Kadalasan talaga ano yun eh. Ito yung gamit mo. Ito yung mga pinagpalitan. Ito yung PC. Buti hindi tayo nagpalitan ng fuel pa man. Hindi. Okay Hindi na. kasi na pressure test ko yan. Ito yung pinalitan. Kasi ito Mga problema. ano to, replacement. Walang kwenta. Pero yung binigay mo, tingin mo hindi uubra dahil puro kalawang. Pero yun doon siya tumino. Yan yung mga basag-basag lahat yan nandiyan. Tropa ko ba namin yun? Yun yung pag ano, tinatawag ko lang sa kanya pag kailangan Oh, ng pesa. buti na lang ayos yung parts mo na yon. So, picture muna tayo rito, sir. Kasi Ay, ito pinatay mo na lang muna. wala na yan. Gumagana na yung ECB mo eh. Gusto ni, paki-videohan mo na kami. Si Sir taga saan ka pa, sir? Talban. Taga Montalban pa. Pero ang bilis mo nakapunta rito. Hindi, pag text mo ako, nagpunta kagad ako eh. Hindi ko pa alam. Nakaano na to? Tama. Gumagana yan. Sabi ko, andun minisis ko sa'yo. Sinunod ko yung ano. Hindi, okay na. Ay,
Ano yan? May bayad po? Sige po, sandali po ha. Mayroon kasi puta maliit yan eh. Thank you, Sir Tony. Okay.